tatlo. Marami kang mabibilang ng mga pulo. Pero hindi mo mabibilang ang saya na hatid ng bayan na ito. I'm Nikki, your travel bestie. Ako na naman kasama niyo this week. Tara, libot tayo sa bayan na para sa lahat. Dito lang sa Alaminos City. Dito lang yan sa biyaheng Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Kalula, klaseng ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpapasaya. Kalula, klaseng ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. First of all, ang number one na ino-offer natin ay of course ang 100 Islands National Park as our major tourism destination. And besides the 100 Islands National Park, we have also other tourism destinations such as the Mangrove Park, almost a kilometer boardwalk. And then there's also the Kawayan factory where our product is made of the engineered kawayan and whereby there are souvenirs and people could order. And of course, the people of Alaminos is one of the major attractions here because there are a lot of friendly people in Alaminos. And of course, we have number one what we call destination, which is the 100 Islands National Park. Ano nga ba ang unang pumapasok sa isip niyo pag sinabing Alaminos City? Siyempre, island hoppings na yan sa 100 Islands. Dito sa Luca Park, dito may sakayan papuntang 100 Islands. Tara, samahan niyo kami, barkadang GMP. Hi! Right now, we're going to 100 Islands. Tara, di tayo. Kuya. Thank you. Ang ganda. And then at the top of this hill, do you call this a hill? Hello po, kuya. Hi, ma'am. Magkano po yung mga ganyan? 350 po, ma'am, sungki. Anong fish po yan? Hello, talakito po, ma'am. Ano tapos? Samaran po. Samaraan na Hipon, yung isa. ma'am. Hipon. So ano mga ito? Palimasag po, ma'am. Crab. Saan yun din pinakuha doon din? Hindi, ma'am, sa labas po. Sa labas din po? The shore ba? Or... Bawal kasi dito, ma'am, sa loob po, ma'am. Ah, bawal. Yummy fishes from Alaminos. We find it very, very amazing. Yung mga views niya so far na nakaka-amaze. The very reason we choose to go back here is the unique landscape of having many small islands. In fact, this kind of landscape exists many places in the world. Yes, I will eventually, I will certainly go back. Thank you, Pangasinan. So ngayon, pumunta tayo sa Quezon Island to eat and adventure. Oh. Let's go! Sundown, summer breeze so soft and warm. Slow down, lay your head back and sit a while. Breathe out. Nandito naman tayo sa one of the islands in 100 Islands, Quezon Island. We're gonna try the zipline, but of course, safety first, kaya nagsusot po kami ng safety gear. Ready na ba kayo?
G? Ang bigat! More than enough keeps me above. I am akyat na to this zipline and I'm excited. Can't wait to go to the zipline. Going hard tends to burn out day long. Just relax into the flow. Allow yourself. Nandito tayo with Kuya Eric para mag-break niya tayo ngayon kung paano sasakay sa zipline. Masakit na siya eh. Oh my gosh, look at the view. This summer love, more than enough, keeps me above, floating on the ground. Super fun, exciting! I can feel the adrenaline rush. Ang ganda ng view. Gusto ko siya iulitin pero nalakot na ako. So okay na ako doon. Dito sa Quezon Island, may kayak sila. Tara, try natin. The water. Water. Still kind of low, so you can have fun and enjoy the adventure with the presence of many people here. Other tourists who are excited to explore Alaminos City and 100 Islands. I love the water. I could see how rocky it is. So this time we're going to try the banana boat. Ay, may safety. Yes, Are you guys ready? Yes! Kasama natin ang RNG family. Ready na ba kayo? Yes! Let's go! Meron din silang helmet diving where they can feed fishes underwater. Habang bababa po kayo, makakaranas po kayo ng pagsakit sa tayo. 12 feet din ang lalim ng ating bababain para makita ang breathtaking view under the sea.
At once na nakarating ka na sa baba, these wonderful sea creatures will welcome you like they were dancing under the sea. Sobrang ganda din ang corals and giant clams. Feel me in the dark. My shadows, they follow you. Lost all of your dream. My shadows, they follow you. And now we're going to try the famous cliff diving here in Marcos Island, 100 Islands, Alaminos City. And I'm kind of excited kasi first time ko siya. And then feeling ko matatakot ako, pero it's okay, I can feel the adrenaline. I don't know, try natin. Tara! I'm kind of excited because it's my first time. And nakakapagod mag-climb. Kasi kailangan mo i-climb itong island na to. If you want to go cliff diving, don't forget to bring your life vest because it's strictly no life vest, no jumping. I love my job! Hindi ako marunong lumangoy. I don't know how to swim, but I know how to survive. Go! Tayo ngayon sa loob ng KO. I really like the formations. So I'm gonna turn para makita niyo. When you visit here, make sure that you respect the habitats of the bats. We have bat nests. Ang cute nila, no? Simula pa lang yan ang atin pagtuklas sa mga hindi mabilang na kasiyahan dito sa Alaminos City. Tutok lang dito sa Ganda, Pangasinan. Nagbabalik tayo dito lang sa Ganda, Pangasinan. Dahil nga puntahan ng marami ang 100 Islands sa Alaminos, karamihan sa mga matutuluyan, 5 minutes walking distance lang mula sa Lucap Wharf, tulad na lang ng Empress Island Hotel. Kung pagkain naman ang hanap mo, di ka pipigwin ng Kaboom Diner na matatagpuan sa Lucap Road. Dito sa Kaboom Diner, every day is a holiday.
Malamig siya, maluwag, para sa pamilya. Talagang busog na busog kami. Tingnan nyo nga yung lamesa namin, no? Talagang walang natira. Visit niyo po kami dito sa Kabong Diner Alaminos. Try niyo po yung food po namin. Siguradong masasatisfy po kayo. Babalik at babalikan niyo po. Karugtong na lang pangalan ng Alaminos ang kanilang longganisa. Kaya naman, we're here in Best Friends Duties to know how they make their very special longganisa. Yan kasi ang minana ko sa magulang ko. Yun ang gusto kong ibuhay sa pamilya. What is special po about your longganisa? Ang longganisa natin, yung special native longganisa ng Alaminos. Andito yung mga ingredients niya. Gumagamit tayo ng garlic, paminta, saka gumagamit din tayo ng pure natural na kulay at sweetie. Ito yung first step ng paggawa ng longganisa. Pagkatapos namin kulayan, dinadaan namin ito sa stuffing para may siksik. Yan yung small intestine na ginagamit namin para mga panalongganisa. Pwede na siyang kainin, hindi na kailangan tanggalin. Kaya hawak mo ganyan. Tutusok mo lang siya. Ang dalawa. Dalawa para may division siya. Para pagkakinat siya, makukuha natin yung bite sizes niya. Nagtusok po kami ng parang toothpick. Kaya kailangan talaga, pagka gumawa ka ng longganisa, medyo iayos mo ng konti para pagka i-display mo yan sa palengke, maganda siya. Nung naglongganisa ako, nasa 15 years old pa lang ako. Medyo parang nahirapan ako as makita nyo naman. So, ang perfect kasi, tingnan nyo, tapos yung sa akin ang pangit na para siyang hotdog. Dito naman tayo sa cutting, tapos titimbangan niya para makuha niya yung size at kilo ng bibita niya longganisa. Pili kayo! Pili kayo, kuya. Kuya, ayaw nyo. Pagkatapos maputol, dito naman tayo sa pagtali. Okay. Ayan, ginagamitan natin siya ng tinatawag natin na silag. Ito na Nikki yung finished product. Ito yung 120 per dozen, pero 5 dozens na siya. Kaya yan may price siya na 600. Then ito naman yung medium size. 5 dozens din, ang price niya is 450. So, ganito na siya papuntang palengke. Oo, ganyan na. So, kuya, ito na po yung final product. Yeah, niluto na siya, kaya pwede mo na siyang tikman. It tastes nice. Parang I can feel the garlic. Parang may nakakaiba siyang taste na hindi ko malasaan sa mga ibang longganisa. Kaya pala paborito ng mga Pinoy ang longganisa kasi ang sarap. It's garlicky, it's tasty, it's juicy even. So, no wonder. Kaya pag nandito kayo, try nyo yung Best Friends Judy's Alaminos Native Longganisa. Sige po. Sige po. Charo lang. Sa akin lang to. Huwag kayong bibitaw dahil papasyal pa tayo sa mga natatagong ganda ng Alaminos City. Dito lang yan sa Ganda, Pangasinan. Nagbabalik tayo dito lang sa Ganda, Pangasinan. Hindi lamang mga gandang beaches ang kaya i-offer ng Alaminos City because they are home to thousands of mangrove parks aside from 100 islands. Dito sa Bued Mangroves Eco Park. Tara, let's explore! Here in my left, we have yung fully grown na mangroves.
Malaki na sila. I think they're about 16 years na. And then on my right, we have yung bagong tanim na mangoes, yung baby version. Siguro mga 5 months lang sila. Ito ma'am, itong mga tanim na ito, mga 5 months na. 7,000 na siguro itong mga tanim ng mga iba't ibang asosasyon ng mga nagtanim dito ma'am. Sir, gaano kalawak itong mangrove park? Nasa 8 hektarya ito ma'am, mahigit. Mga group na itong nagsisilbing protection ito ma'am, lalo na pagdating sa rasyon ng mga lupa, pag nagtibag ng lupa ma'am, at saka bahayan din ng mga isda ito ma'am, at saka bukod sa marine animals, mga ibon, hapon ng mga ibon. Parang ang kakapal ng leaves nila and parang yung roots nila, it's above water. Maganda, refreshing yung view. For me, peace of mind mo. Ibang-iba siya sa mga napuntahan ko before. Advisable place na pwedeng i-recommend sa mga kakilala ko from Batangas. Ano po yung narinig natin dito? Parang may mga ibon? Ibon yan ma'am, huli ng mga ibon. Gaya lang ito, malapit na. Malapit na silang umapon yung mga tagat natin. So saan niyo po nakukuha yung mga seeds po? Dito ma'am, yung mga namumunga na, namimitas kami na ma'am. Gaya ito, bakawan babae ito. Ito medyo mura pa ito. Paglaki nito, hahaba na ng hanggang dyan siguro 12. Yung mga seeds na yan, kung seedling na siya ma'am, pagdating ng 1 taon, baka gatao na yon. Kaya sa loob ng mga 10 taon, malalaki na siya. Gaya ng ganito, malalaki na 15. 15 years na. Oo, ito ma'am, namamunga na ito. Pwede namin pagkuhanan na ng mga propagol. Aside from 100 Islands, Alaminos City offers the scenic view of rice fields. The best things in life are free. Katulad ng mga locals dito na masayang naliligo dito sa Kigboardam. I love the wind, the water, the peace, and the fun. I like the way that this looks like. Parang siyang sa Pocahontas. Parang feeling ko Disney Princess ako tuloy. Pathway siya ng water. Parang the right pathway to Earth. Ang ganda. Isa ang kawayan sa mga pangunahing produkto dito sa Pangasinan. And here in Alaminos City, they have machines where they make bamboo making products a lot easier. Curious na ba kayo? Tara, let's see! Hi, Coach Charlie. Ano pa gagawin natin dito? Una po sa lahat, ma'am, magpuputol po tayo ng bamboo pole ng 1.10 meters.
pong gagawin dito po? Ngayon, magtitis-tis naman tayo sa twin rekso. Ayan, pati ako is masabay. Ang susunod, ma'am, ipapasok natin to, ma'am, sa loob. Pagkatapos biyakin, ipapasok naman natin dito para magiging ganito, ma'am. Sa machine na ito. Ito naman, ma'am, ipapasok natin dito para kuminis. Pagkatapos nalagyan ng glue, ilalaminate naman natin. Niki, pakikinisin naman natin to dito sa cleaner. Niki, ito na yung natapos na natin to na napakinis. Pwede nang mag-cut kung ano ang gagawin natin na bamboo crab. Then ito po tayo, may mga souvenirs or a token that you can give as a gift. Organizer for your pens and pencils and papers. And then you have here pangkamot. So you just kamot the person. Or you can kamot yourself. Car! It's a vroom vroom car. And then it fell. Vroom, beep! Tapos ang cute nito, parang siyang boat. I like it. Ang cute. Parang ang happy niya. Ha! Sa akin na to. Sa akin na to. So, uwiin ko na siya. Hindi ako magbabayad kaya. Dadiretso na ako sa tour. Let's go! Let's run! When the sun goes down, we can let it out. As a child, my favorite thing when I came here to the Philippines every year was going to 100 Islands. I really enjoyed going to that beach, playing with my cousins, getting tanned under the sun, acting like we're mermaids, sea monsters, creating castles, or even adventures. I enjoyed it so much. These are memorable things that I did and things that will always stay special to me in my heart. Like a core memory in a way. And during my visit here, again, as an adult, I got to see much more. I got to see more than 100 Islands. I got to see their people, their behavior, their hospitality. A journalist once told me that Alaminos or 100 Islands is where the word masipag yung mga taga Pangasinan comes from. They wake up early in the morning to cater to tourists. They work hard, they fish, they make sure everything is in place. And when the sun sets, they start packing up and making sure that everything is ready for the next day. You can definitely see that here in Alaminos City. Everything starts very early in the morning and it ends at sunset. That's what I like about the people here. Mabait, masipag, and true to their hearts. Ganda mo, Alaminos City! The other things that Alaminos City offers, like the great food, the rice farms, and of course the mangroves. How in-depth they are in their advocacies to preserve nature and to better the tourist spots, making it more innovative, but still holding on its natural things. Alaminos City is the place to visit and make wonderful memories. Memories that you will never forget and memories that you will always cherish.